Isang magandang araw mga kaibigan! Narito na naman po si Shenshen TV na magbabahagi sa inyo tungkol sa kwento ng pag-ibig. Pero kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, paki-like lang po ng ating video, paki-click na rin ang subscribe button at ganun din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang mga uploads. Chapter 21. Napangiti naman ako. Hinila ko naman siya pabalik ng kama at ibinulong sa kanya. Hindi ako aalis. Hindi ako papayag na maglayo tayo, Joliper. Ikaw lang ang pipiliin ko. Gaya ng pagpili mo sa pagitan namin ni Rachel. Hindi ako papayag na maging mag-isa muli. Napatawa na lamang ako dahil nag-init na naman ang gilid ng mga mata ko at nagbabadya pang umiyak. Hindi ko alam ang mangyayari kapag pati ikaw ay nawala sa akin. I love you. When he said those words, he kissed me passionately. His lips were my weakness. His lips justify what I needed. This a syndrome couldn't take away from me. His bad lips are only just for me. Only mine. Come to me, Joliper. I want you. As you wish, my princess, he said and leaned on me. You will be forever satisfied on me. I love you. At last, we finally reached the end. Everything seemed surreal. Hindi ko inaasahan na aabot kaming dalawa sa ganito yung inaasam ko lang noon. Sa lalaking akala ko para sa akin talaga. Ngayon, may magpapatunay na ng lahat ng yon. Ang bilis ng panahon. Sobrang bilis. Hindi ko inaakala sa mga pinagdaanan ko ay makukuha pa rin pala yung nararapat na happy ending para sa akin. Hindi na ako maiinggit sa ibang couples na kasal na. At hindi rin ako aasa na matutuloy pa dahil ngayon ay tuloy na tuloy ang lahat. All of it was prepared. Sukat na sukat sa akin ang gown na dinesign mismo ni Toby para sa akin. Nasa bahay ako ngayon, habang nasa bahay naman nila si Shanine, si Joliper. So, ang kasama ko dito ay si Shanine, na siya na rin mismo ang bridesmaid ko. Best man naman ni Joliper si Leandro. Shanine, kinakabahan ako, sabi ko sa kanya. Hinawakan naman ni Shanine ang magkabilang braso ko. Relax ka lang, bes. Alam mo, naalala ko nung kasal ko. Ikaw naman yung kasama ko noon. At ngayon, ikaw naman. It's your turn to tie a knot. Maybe Jabinel was not meant for you. Alam mo, noon pa lang, I can see na magiging masaya kayo ni Joliper. Sa kanya ako niyakap. Tandaan mo, kahit anuman ang mangyari, mahal ka ni Joliper. Hindi lagi sarap ang kailangan. Punan mo ng pagmamahal na siyang magpapatunay na may forever. Umalis naman siya sa pagkakayakap ko. Salamat, Shanine. Alam mo, simula pa lang noon, hindi mo na ako sinukuan. Lagi kang nandyan sa tabi ko. Kahit lagi kang busy dyan kay Leandro at sa kambal mo, hindi mo pa rin ako nakakalimutan. I love you. Ang sweet naman ng best friend ko. I love you din. Saka, kahit anong mangyari, walang iwanan na, ngitian pa naming dalawa. Alam mo, mamaya ka na magdrama ha. Masisira pa yung makeup mo eh. Ang tagal kang inayusan, iiyak mo lang din pala, anya pa. Huminga na lamang ako ng malalim. In any moment, I will be Mrs. Kied. Pak na pak. Tawa ko pa sa sinabi niya. Princess Anne Kied. O diba? Pak na pak. Gaga ka talaga, Shanine. Tinuloy na lamang din namin ang pag-aayos. Hanggat sa kailangan na niyang mauna sa simbahan at susunod na lamang din ako with the bridal car. Marami rin naman akong pinadalhan ng invitation para sa kasal namin ni Joliper.
Kahit ayaw ni Joliper, binigyan ko pa rin si Rachel ng invitation card at hindi ko alam kung makakapunta siya. Ganon din naman si Carlene na nasa States na. I also invite her pero hindi siya makakapunta dahil marami siyang ginagawa at ayaw niyang iwan ang anak nila ni Jabinel. Nasayangan naman ako sa pagkakataon na yon. Nang matapos naman akong ayusan at iniintay na lang din naman ang oras, ay nagdasal ako. Pinagdasal ko na sana walang mangyari at maging maayos ang lahat. Excited na rin akong makita si Joliper. Simula kasi noong dumating yung gown and suit namin ni Joliper, hindi namin sinukat or sinuot ang mga yon dahil mas kasasabi ka namin kung sa mismong kasal namin makikita ang sarili naming suot ang mga yon. At dumating na rin naman ang oras. Tumuloy na rin naman ako sa bridal car. Ewan ko, pero bumalik na naman sa dibdib ko yung kaba or excitement ata. Hindi ko alam pero gustong gusto ko na makita si Joliper. Tahimik lang ako sa biyahe papuntang simbahan. This is it. Totoo na talaga to at mangyayari na ang lahat ng inaasam ko. To be with the perfect guys and this perfect wedding. At tama nga sila. Nasa tamang tao at panahon lang ang lahat. At nahanap ko na ang taong magpapaligaya sa akin habang buhay. Hinding-hindi ako iiwan kahit anong mangyari. Ma'am, pwede po ba tayong mag-iba ng route? Traffic po sa daanan natin eh, sabi ng driver sa akin. Napakunot noon na lamang ako sa sinabi niya. Kuya, aabot pa kaya tayo kung mag-iiba tayo ng daan? Matagal ko nang inaabangan sa buhay ko to kuya eh. Okay lang na maghintay. Basta alam na natin na nasa tamang direksyon tayo ha. Sige po ma'am. Mabilis ko namang napakiusapan ang driver ng bridal car. At ang nakakatuwa pa ay hindi rin kami natagalan. They give way to us. So mabilis kaming nakarating sa simbahan. Nagsiayusan na rin ang mga entourage na hudyat na nagsisimula na ang kasal naming dalawa. There will be a prefer moment. Princess and Joliper. Napahugot naman ako ng malalim na hininga. May mga ilang photographer sa paligid. At naaalala ko naman si Jabinel. Paano na lang kaya kung siya yung kinukuha sa kasal namin? Nakakatawa lang siguro. Medyo awkward ang datingan. Nagsisimula ng maglakad ang entourage. Bigla na lamang nanginig ang tuhod ko. Piling ko, bibigay na lang sa unang paglalakad ko. Kinakabahan ako. Nang bumukas ang malaking pinto, kakaibang atmosphere ang bumungad sa akin. Ang liwanag ng kapaligiran. Hawak-hawak ang puting bulaklak sa aking mga kamay. Lahat ng mga mata nila ay nakatingin sa akin, pero tuloy-tuloy lamang ako sa pagpasok. Nabigla na lamang ako kapag nakikita ko ang mga hindi ko inaasahan na makikita ko. Si Carlene, kasama ang anak nila, ang lalaki na si Kanil. Oh, how it remind of may past love pero wala naman dapat ika-bitter dahil okay naman kami. She's pretty by the way. Akala ko hindi talaga siya makakapunta. And Toby is here. I'm so proud na siya ang nag-design ng gown ko. Nakita ko rin sila Jacob or simply yung model na kaibigan ni Joliper. Kahit kailan talaga ang gwapo niya. May tindig talaga siya na isang model and he's perfect too. And also Rachel is here. Nakangiti lang ako. Pinigilan kong hindi maiyak. Nang makita ko naman si Shanine, kinakawayan pa ako nito at medyo natawa naman ako sa ginagawa niya. At napunta naman ang tingin ko sa dulo ng nilalakaran ko. And I saw Leandro and beside of him is the man
Who will I marry? Ang gwapo ni Joliper sa kanyang black tuxedo. Ang ganda ng mga ngiti niya. Alam kong inaantay talaga namin ang araw na to. Kaya hindi ko hahayaan na masira ang moment naming dalawa. And when I reached the front of the altar, humawak na ako sa kanyang braso. Pinigilan ko lang na maiyak pero deep inside, bibigay na talaga ako. Ang saya. Ang sarap ng pakiramdam ng ganito. We both stepped in front of the altar. We shared our vows that until the end, we will stay together, no matter what happened. Habang nagsasalita ako sa harapan niya, doon tulo ng tulo ang mga luha ko na pinupunasan naman niya. Hindi ko inaasahan na iiyak ako sa harap ng maraming tao. Pero hindi dahil sa kung anuman, kundi sa tuwa. Si Joliper lang ang lalaking ganito kung magmahal. Ibang klase. At nang si Joliper naman ang magsasalita, ay natigil kaming lahat. Itigil niyo yan. Napatingin naman kami muli sa likuran namin. And we saw Rachel crying at may hawak-hawak na baril na nakatutok sa aming dalawa ni Joliper. Hindi matatapos ang kasal na to. Sigaw pa niya. Napahawak naman ako sa dibdib ko. Ito ba yun? Ito ba yung sign na kaba ko kanina? Rachel, bitawan mo yan. Sigaw ni Joliper. Hindi ko bibitawan to, Joliper. Akin ka lang, di ba? Ani ni Rachel. Nanginginig ang paghawak nito sa kanyang baril. Bitiwan mo, sabi. Nagsilapitan naman ang mga gwardya pero nagbanta ito na ipuputok niya ang baril kung lalapitan ng mga ito. Hindi ko alam ang gagawin ko. Lahat ng tao sa loob ng simbahan ay natataranta at natatakot sa susunod na mangyayari. Rachel, please. Akala ko ba okay na? Tugon ko sa kanya. Nginisihan naman niya ako. Anong okay? Sino nagsabi? Wala kang makukuhang happy ending, princess. Ipuputok ko tong baril. O sasama ka sa akin. Bigla namang napalingon si Joliper sa akin. Hindi ko rin alam kung anong tumatakbo sa utak niya ngayon. Nangihina ako bigla. Parang gusto kong magtago sa isang kahon. Kaya ba ayaw ni Joliper na i-invite si Rachel dahil posibleng manggulo ito? Sana pala nakinig ako sa kanya. Joliper! Sigaw ni Rachel. Dahan-dahang bumaba si Joliper mula sa altar pero hinawakan ko ang mga kamay niya. Joliper naman! Akong bahala. Magtiwala ka. Sa pagkakasabi niya noon, dahan-dahan siyang bumitaw sa pagkakahawak sa kamay ko. Para yung panaginip ko lang noon kay Jabinel habang tinitignan ko ang papalapit si Joliper kay Rachel. Hindi ko alam ang gagawin ko. Nakatayo lang ako sa harap ng altar. Sasama na ako sa iyo, Rachel. Bitawan mo yung baril. Utos sa kanya ni Joliper. At nang makalapit naman si Joliper sa kanya, ay niyakap siya nito. Pero nanlaki ang mga mata ko nang itutok niya ito sa akin. Napatingin na lamang ako sa itaas, kasabay ng pagtusok ng mainit na bagay sa loob ng katawan ko. Dahan-dahan kong binaba ang tingin ko, hanggat sa mapunta yon sa tiyan ko. Hinahawakan ko, punong-puno na ng dugo, ang aking damit. Sunod ko na lamang nakita ay ang pagtaboy ni Joliper kay Rachel at patakbong lumapit sa akin. Pero huli na siya. Tuluyan nang naging blanko ang paningin ko. Wala nang kasal na matutuloy. At dito na po nagtatapos ang chapter 21 ng aking kwento. Maraming salamat po.